Hello guys! Welcome back to the Elexhub channel. Sa video na ito, sisimulan natin ang pag-assemble ng Sumobot V3 kit from Elexhub Electronics. Perfect ito sa mga gusto sumali sa Sumobot 1kg category competitions at para na rin sa mga hobbyist o student na gusto matuto kung paano bumuo ng autonomous fighting robot. With this kit, di mo na kailangan maghanap-hanap pa ng mga parts individually. Kompleto na. May mga chassis, motors, sensors, motor drivers, controller board, OLED display at battery setup. Ang gagawin na lang natin ay i-assemble, i-wiring at i-program to get it fully functional at competition ready na ito. Kaya tara, simulan na natin. Una, ito ang chassis. Dito nakakabit lahat. Mapa motors, sensors, battery at board. Ito ang base o katawan ng robot. Meron din tayong tatlong sharp IR rangefinder. Ito yung mata ng ating robot. Kaya niyang i-detect ang kalaban sa harapan at sa magkabilang side. Kapag malapit na ang opponent, ay magti-trigger itong sensor para mag-react ang robot natin. Meron din tayong dalawang IR line trackers. Ito naman nagsasabi sa robot kapag malapit na siya sa white or black edge ng sumo arena para hindi siya mahulog o lumabas sa ring. Next naman ay ang BTS 7960 motor drivers. Sila ang nagbibigay ng tamang power at control sa mga motors. Dahil malaking karet ang kaya bigay ng 11.1 volt battery, kailangan natin ng driver para safe and control the movements. Of course, ang utak ng ating robot, ang Elexhub Sumobot V3 board, naka-ESP32 na siya, kaya meron tayong Bluetooth and Wi-Fi capability. At may kasama na rin siyang built-in OLED display para makita natin ang mga modes, sensor reading at status ng robot habang nagte-testing. At ito naman ang power source na gagamitin natin. Gagamit tayo ng 11.1 volt 3S LiPo battery, kaya make sure na laging proper ang handling para safe ang paggamit. Meron din tayong dalawang DC geared motors na siya nagpapaandar ng robot. Kasama nito yung high grip silicone wheels para hindi madaling madulas sa arena. At syempre, meron tayong mga wires and screws para sa connection and mounting. Ngayon na alam na natin ang mga parts, pwede na natin siyang i-assemble.
So ayun guys, kumpleto na natin ang assembly. Napag-usapan na rin natin ang purpose ng bawat isa ng Elexhub Sumobot V3 kit. Kung nakasabay ka, good job! One step closer na tayo para mapagana at matest ang robot mo. Sa part 2, itutuloy natin ang wiring connection pati na rin ang code setup para buhay na talaga ang Sumobot. Kaya make sure to like, follow, and subscribe para hindi mo ma-miss ang kasunod na tutorial. This is Elexhub, empowering your projects. Kita-kits sa next video.